Shoutout sa mga super chatter ko sa aming live stream. Uh, shoutout kay Ati Bing Batingber, Rowell Abilianosa, Ati Sai, Green Hope at Jobanix. Maraming maraming salamat sa inyo. At special shoutout tayo kay Arnel Tinapaw sa kanyang 44 birthday. Happy happy birthday sa iyo idol, Arnel Tinapaw. Yung duwindi pala ay ang kaibigan ni Tatay Dadoy na si Utik. At yung isang tao na kasama ng mga alkantar ay ang anak ni Tatay Ernesto. Patuloy sa paglalaban ang anak ni Tatay Ernesto kasama ang tatlong natitirang alkantar laban kay Utik, yung duwinding kaibigan ni Tatay Dadoy. Habang doon kinatatay Dadoy, paatras-atras lang si Tatay Dadoy habang umiilag sa mga umaataking Alcantar, nakafokus kasi ang tingin at atinsyon niya doon sa dalawang matandang babaylan at kay Tatay Ernesto. Huminto na ang mga ito at nanonood lang na parang may kakaibang gagawin ang mga ito sa kanila. Habang si Baltic ay napatigil sa pag-ataki doon sa mga Alcantar, nahawakan kasi ang mga paa nito doon sa dalawang amamatyag na nasa ilalim ng lupa. Pilit nitong pinagkakalmot ang mga kamay na nakahawak sa kanyang paa at nang makawala at mahawakan yung kamay ng mga amamatyag ay hinila ito ni Baltic at pinagkakalmot. Pinagkakagat ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nangingisay, nagiging abuk agad ang dalawang amamatsyag. Habang si Tatay Dadoy nang makakita ng pagkakataon ay napuruhan niya ang dalawang alkantar. Natamaan ito ng palo at saksak gamit ang punyal ni Iskel. Kaya agad na bumagsak ang dalawa at nagiging putol na puno ng saging tumalon-talon kaagad itong si Baltic papunta sa anim na natitirang alkantara para tulungan si Tatay Dadoy. Umatras si Tatay Dadoy. Mabilis itong lumuhod. Kinuha yung kwintas na nakabaliktad na Kristo. Dumi pa at nag-uusal ng mga buhay na salita. Pinasok niya ang isip ni Tatay Ernesto. Kinakausap niya ito gusto niyang labanan at subukan ang kakayahan nito. Doon sa ibang lugar, yung silang dalawa lang. Nang maramdaman ni Tatay Ernesto ang ginagawa ni Tatay Dadoy, ay mabilis din itong lumuhod at nag-uusal ng mga kakaibang orasyon. Napangiti si Tatay Dadoy sa pag-uusap nila sa pamamagitan ng isip na tulay ang mga ginagamit na buhay na salita ay pumapayag ito sa hamon niya. Nararamdaman ng dalawang matanda na parang kinain sila ng karimlan hanggang napunta sila sa isang lugar. Napapalibutan ng pangpang at punong kahoy ang paligid. Sila lang dalawa. Sabi sa isip ni Tatay Dadoy, Salamat otik at dumating ka. Alam ko na kaya niyong dalawa ni Baltic ang mga natitirang Alcantar at Babaylan. Kayo na ang bahala dyan. Tapos, nagsasalita ito kay Ernesto. Ernesto, minsan ko nananarinig ang pangalan mo tungkol sa galing mo sa pangagamot. Hindi ko alam napati ang gamit at kaalaman sa kadiliman ay ginagamit mo din. Hindi ito tungkol sa pagkulang mo kay Arman. Ito ay tungkol sa ating dalawa. Kung sino ang mas nakakaangat ang kakayahan at kaalaman. Malumanay na sabi ni Tatay Dadoy. Sagot naman ni Tatay Ernesto. Alam ko Dadoy, at kilala din kita. Matunog ang pangalan mo sa iba't ibang lugar dito na magaling at mahusay ka sa panggagamot at pati na rin sa paglaban sa kampo ng kadiliman. Pero dadoy, hindi nasusukat ang galing sa katanyagan. Masusukat ito sa kakayahan. Nagkatitigan ang dalawang matanda Mata sa mata, naghihintay lang kung sino ang unang gumawa ng hakbang. Sandaling katahimikan. Nang biglang nakita ni Tatay Daloy na bumuka-buka ang bibig ni Tatay Ernesto. Parang nag-uusal ito ng mga orasyon. At ilang sandali lang, may naamoy siya na napakasakit sa sintido. Nahihilo si Tatay Dadoy at napaluhod. Putik! Amoy yun ng Corpse Titan ah! Ang bulaklak sa kadiliman. Sabi sa isip ni Tatay Dadoy. Parang nahihirapan na sa paghinga si Tatay Dadoy kasi nanunuot ang matinding amoy nito sa kanyang katawan. Sumasakit na ang kanyang ulo. At napansin ni Tatay Dadoy na mabilis na tumakbo si Tatay Ernesto papunta sa kanya. Kaya dali-daling kinuha ni Tatay Dadoy ang maliit na buti sa kanyang bag. Inamoy niya kaagad ang laman nito. At mabilis na nag-uusal ng mga orasyong pananggalang. Kasi malapit na si Tatay Ernesto. Hindi na siya makailag. Ang gawin na lang niya ay maprotektahan at mabawasan ang lakas ng pag-atake ng kalaban. At nang makalapit si Tatay Ernesto, ay nararamdaman ni Tatay Dadoy yung paghampas ng mga kamay nito. Pero wala siyang nararamdaman na impact galing dun. Parang tumagos lang ito sa kanyang katawan. Ang nararamdaman niya ay mayroong parang gustong kumawala sa kanyang katawan. Hindi niya ito maintindihan. Parang nakaramdam siya ng sobrang lungkot yung parang gusto na niyang maiyak. Hanggang naramdaman ni Tatay Dadoy na parang nagpalutang-lutang na siya sa ere. Pero hindi ganon kadaling talunin si Tatay Dadoy. Tinusok niya yung kanyang kanang kamay sa daladala niyang punyal ni Isikil hanggang nagbalik ng kanyang normal na pakiramdam. Nawala na din ang pagkahilo na naramdaman niya kanina. Kaya ang ginawa niya, mabilis na sinapak sa mukha si Tatay Ernesto. Bumagsak kaagad ito sa lakas ng sapak na yon. Partida, hindi pa niya ginagamit ang dalawang agimat niya. Yung agimat ng saging at agimat ng kampana. Pero nagulat si Tatay Dadoy kasi pagkabagsak sa lupa ni Tatay Ernesto ay nagiging mga dahon ng puno ang katawan nito. At nakita ni Tatay Dadoy si Ernesto na nakangiti at nakatitig sa kanya. Nakatayo ito sa may hindi kalayuan sa kanya. Sabi nito, Malakas ka talaga, Dadoy madali mong nakontra ang ginagawa kong orasyon. Sagot naman ni Tatay Dadoy. Orasyon ng paglinlang, Ernesto. Sige, ako na naman ngayon. May kinuha na dalawang maliit na kahoy na hugis tao si Tatay Dadoy. At mabilis na nag-orasyon at ikinarga doon. Pagkatapos, ay mabilis na tumakbo ito papunta kay Ernesto. At habang tumatakbo ay nag-orasyon din ito para sa kanyang agimat ng saging at agimat ng kampana. Napaatras si Tatay Ernesto at nagulat dahil nakita niya si Tatay Dadoy na napakabilis na tumatakbo papunta sa kanya. Pero ang mas ikinagulat niya ay hindi lang iisa ang tatay dadoy na papasugod sa kanya. Dalawang tatay dadoy ang mabilis na tumatakbo. Sabi ni Ernesto, saan dito ang tunay? Orasyon din ba ito ng paglilinlang? Medyo natataranta si Tatay Ernesto dahil malapit na ang dalawang tatay dadoy sa kanya. Kung gusto mong maging isang di member, please subscribe and click the join button. Pwede kang mamili ng monthly payments. Magkakaroon ka ng special shoutout at badge sa bawat comments ninyo. Maraming salamat po.